Hello guys! Welcome to Sacdoll TV. At sa today's video na to, ay tuturuan ko kayo paano isolve ang Rubik's Cube. Pero, before pa tayo mag-start, please like and subscribe and share to friends. Nakakatulong yan sa amin sa channel namin. Kaya supportan mo kami pag-subscribe, like, comment, and share. So, sisirain na natin. Ayan. Ngayon, ang first step namin, ang goal, makagawa dito ng cross ng may nakakonect dito. Ang pipiliin mo na yung gusto mong buuhin. Depende yan sa'yo. So, example natin, white. So, maghanap tayo ng white dito. At na nagagawin yan, dapat, kapag red dito, lalagay mo sa red centerpiece. At i-turn sa baba. Ayan, may nakakonect na. At may connect na cross. Dapat siguraduhin ninyo na sa ilalim ng view ninyo ang bubuuhin mo. Kasimple. Tapos kapag wala na dito, nang di pa tapos ang cross, nandito na sa side, ang gagawin mo, kung saan naka-color na dito, lagay mo sa color centerpiece, green na, lagay mo dito. At ang gagawin mo, turn left or right, put nito middle up, left, and down. Ayan, ay cross na. Kaso, kapag ganito ang sitwasyon, wala na dito yung white sa side o na taas. Kapag wala dito, turn and do the same thing. At kapag may nasa correct na, nandito pa, dapat ganyan, tasin mo ang side nito. Tapos paalisin mo. I-slow mong video para makita ang replay. Ayan, may cross na. So, let's go forward to the next step. Okay, so, ayos na natin. So, replay ng slow-mo para makita kung paano yan na ayos. So, second step, lalagyan na natin yung corners. So, ang gagawin mo, depende kung anong pipiliin mo. So, green, red, white. Paano? First, lagay yung red kung saan nakalagay yung centerpiece. At yung nasa taas, green, lagay in that side. Lalagyan yan sa green centerpiece. So, anong gagawin? Mag-turn ka sa red centerpiece. Kung nandito yan, dyan ka mag-turn up, right, down, right. Ayun, left yung dito. So,
Ayan, nakalagay na yung center piece ang white corner. So, hanap pa tayo. Slow mo replay para kita ang ginagawa ko. Pero, remember guys, dito ginagaya. Depende yan sa lahat. Okay? Yung method na to, kaya yan i-solve ng kahit ano ng sitwasyon. Ayan. Solve na yung white. At punta na tayo sa step 3. Okay. Third step. Lalagyan na natin yung color ng instead of yellow or any color. Dapat nakakonect like blue, orange. Blue, orange. So, paano to gagawin? Dapat maghanap ka dito ulit. This time, yung mga colors, hindi white or yellow. Example, ito. Dapat, ang unang mong gagawin, yung nasa baba, lagay mo sa centerpiece ng same color. Tapos, yung nasa taas, nandyan yung red, punta sa opposite. Up, left, down, left, up, right. Ayan, nakalagay na dyan. Dapat correct ang ginaong sa step 1 and 2. Kundi, parang switch sila. Ganito, example, nandyan yung orange, tapos dyan yung green. Parang baliktad. So, up, right, down, right, up, left. Depende yan, So, put the center. Yes. Opposite. Up. Left. Down. Left. Up. Right. Down. At ang last, maghanap dito. Lagay centerpiece. Put opposite. Up. Right. Down. Right. Up. Left. And down. Ayan. Solve na pa rin. At solve na rin yung kahati niyan. Ngayon, malapit na tayo. So, let's go. Ngayon, tumingin na kayo sa taas. Ngayon, may line dito. Pwedeng L or wala, just dot. After magawa niyan, kapag L, go up, up, right, down, left, down. Kasi ang goal nito, magagawa tayo ng cross. Kapag nasa gawa ng L, gawin mo yan, magiging line yan. Tapos, kapag uulitin mo yan sa line, maging cross na yan. So, next step. Okay, so, step 5, I think, mga step 5, gagawin mo, dapat, parang nandito lang sa baba. Kaso, parang nakasolve na. Pero itong gagawin mo. Itong gagawin mo. Up, right, down, right, up, right, right. Ganyan ang gagawin ninyo. So, try again. Green, red. Dapat yung correct nasa right,
and up. Kapag tumingin ka dito sa taas, yellow. At gagawin mo yun na method. Kaso kapag nasa side, gagawin mo yan na method. Right, left. Tapos, maglipat na ng color dito. Kaso, kapag wala, gawin mo lang ng method sa any side. So, gagawin na natin. Up, right, down, right. Up, right, right, down. Correct, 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 correct. Now, let's go to the next. Okay, ang next step natin ay isasolve natin yung corner. So, check corners. Green, red, yellow. Walang green, may red at yellow. So, mali ito. What do you think dito? Tama. Mali rin. Ito. Correct. Tama ito. So, dahil sa iba, hindi. Ang gagawin natin ay left, up, right, up, left, down, right, down. Ayan. Correct na ito. Correct na ito. At ngayon, correct ka, so mali ang pagka-arrange. So, gagawin mo yun na method every time hanggang ganito ang situation. At kasi dapat nandito ang correct. So, go white up view. And now orange. Kasi nandito yan. Ang gagawin na dito ay up, left, down, right. Do this multiple times hanggang magka-correct ito. Up, right, down, left, right. Up, left, down, right. Up, left, down, right. Ayan, correct na. Move on. Up, right, left, down, right. Up, left, down, right. At, turn na lang nito. Ayan, solve na ang Rubik's Cube. Kaso, kapag di magets, ulitin mo ng slow-mo para makita ang nagawa ko. Ayun, mag-speedrun na tayo.